Diretso mo muna sa kamay atras. Abutin. Okay, yeah, pwede, sige. Sige atras, sige. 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 Hop. Okay. Okay, susubukan mo pa. Oo. No, the tire. Yeah. Yeah. No. Follow. Straight only. Straight. Okay. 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 Sige. It's okay. Straight only. Sige. Tapos lang. Sige. Kaya. Sige. Okay. Sige atras. Sige, may tutulak ng bumper mo. Sige. Okay na ba? Konti pa. Sige. Kasi yung gulong niya. Sige. The tire is straight only. Only straight. Yeah. Straight. Another one. Yeah. Yeah. It's good. Okay. Okay na. Oop, yeah. Okay. Sige. Bantu mo lang, okay. Bantu mo lang. Sige. Sige, bantu mo lang. Oop, dahan lang. Sige. Kaliwa tayo ha, kaliwa. Ano ka naman kakanan? Hindi nga pwede sumalunod dyan. Ano ka ba naman? Exit oh. Exit lang. Ayan o, exit oh. Tayo eh. Next yan. Dahan lang. Lang. Buti nga nakatowing bang. O hindi, gulong. Na-drive niya yan nang walang brake galing Laguna. Paano nangyari? Kaso, pinalitan siya ng hydrobox. Nung pinalitan ng hydrobox, siguro sabi nung isang mechanic na force siya ng drive. Kaya nung pinalitan, ayaw niya na mag-drive. Wala. Mahina lang. Handbrake only. Pero yung handbrake niya hindi rin masyadong... Ayan. No, dikit. Dito ka. There. Yeah. There. Yeah, para tumukod yung ano. Yeah, para tutukod yan. Nakaunahin mo na yan. There. Yeah. There only. Oh. Pababa na. Di ba yan bubulusok pababa? Pababayin mo yun. Oop! Yeah, hindi ba yan bubulusok? Oh my God. Bulusok, paano gagawin natin? Ah!